para sa mga kabataan, yung mga dagdagan yung mga sports activities, and also yung educational program at sa mga senior citizen. And kasama na rin po yung programa sa mga LGBTQ dahil isa sila sa mga pinaprioridad ko na mabigyan ng pansin, lalong-lalo na dito po sa ating probinsya. So as a doctor and syempre bago lang po sa politics, ang primary concern po natin and goal is yung better healthcare system para po sa Pampanga. So from the capital, mas maganda talaga na bumaba tayo, nandun tayo sa barangay level, sa grassroots, para mas maabot natin kung ano po yung kailangan ng mga Kapampangan. Lalo na po, syempre ako, mga taga 4 distrito. So kami po ay makikisama sa layunin ng ating gobernador, vice-gobernador sa kanyang mga programa, polisiya, rules and regulations of the Sanggunian that will entirely benefit the welfare of the Kapampangans. Sa Sangguniang Panlalawigan, medyo may pressure talaga and also may kasamang excitement kasi it's a new journey for me and syempre a lot of na talagang pwede nating i-adapt na may experience dito sa Sangguniang Panlalawigan. Gagawin ko ang best ko para talagang magampanan natin yung ating tungkulin. Alam naman po natin na talagang hindi lang puro dapat galing, kailangan na may yung sa pagsaserbisyo po natin may kasamang puso. Yan ba? Lahat naman naaaral, tsaka hindi naman ibig sabihin na bago ka, doon ka lang magsistop. Always strive for excellence, tsaka yung experience, nandun naman sa iba na maituturo din sa amin. I'm willing to learn and I'm willing to work hand in hand para po sa isang magandang Pampanga. May pressure naman din pero yung training ko as a lawyer siguro makakatulong ako para matulungan ang ating mga probinsya sa mga resolusyon at ordinansa na makakabuti para sa mga Kapampangan. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon kasi
kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante, ano. They have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit, no. Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least dalawa o tatlo man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, ano? Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina eh. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement, no, the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no. If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifer, so yung tinatawag po nating groundwaters, no. So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. Siyempre, muna-muna sa masangking organisasyon, pitiyan ko lang rin yung ng department heads, nung naning akakit kong kulang, nung naning akakit kong problema, iyang talagang piso-pasopan tamo. At itangag yung minggawan ngan, siyempre, i-priority ko. Lalo yung pa-priority tamo kayo. Number 1, yung basura. Basura, pa-priority kayo, yung kailangan dapat lingon ng tamang yan, yung mga problema tangin kasalukuyan. Number 2, in traffic. In traffic, di rin tayang muna mga oras para may din yung solusyon. And then, kalupad na rin ang ospital at eskwela na talagang palaging sabihan ng programa, then lalakaran ko na rin. Donate na akong gabon in Department of Health, baka nita pinadinan din yung budget. Kung hindi ka makapag-donate gabon, din yung budget. Yan, ipasahop ko, karin kaya katamong kinukulan. Well, unang-una sa ngalan ng Clark Development Corporation, kami ay bumabati kay Mayor Geld, kay Vice Mayor, sa bagong mga nakatalaga at re-elected na councilors, at sa mamamayan ng Mabalacat. Napakaganda ng inyong inauguration. On the second point, nilahad ni Mayor ang programa para sa Mabalacat sa kanyang panunungkulan. At ito ay nakita natin kung gaano kadetalyado, kung gaano ka-identified, kung impactful programs. At kung ako ay mamamayan ng Mabalacat, alam ko na bukas ay ganito ang mga mangyayari at ganito ang aking inaasahan. Yan ang hinihingi ng mamamayan ngayon. Bilang dati pong local chief executive at ngayon po nasasakupan nyo as CDC, ano po yung personal na message nyo kay Mayor Geld Aquino? Mayor, you're a breath of fresh air. Alam mo, ang hinahon mong magsalita, maliwanag, at tuwan-tuwa ako na nung nagsasalita ka, ang kitang-kita ko yung iyong mga dimples. Alam mo, nakakaaliw yun, no? Nakakaligaya ng tao. So, pero beyond the dimples, nakita naman natin ang iyong program
of governance. So, alam ko na matibay ang paniniwala ng mga mamamayan, ng Mabalacat at ng mga ng lalawigan ng Pampanga at kaming mga kapitbahay mo na maganda ang mangyayari at sana tanggapin mo na kami, ang Clark Development Corporation, ay isa ninyong partner. Thank Anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin, sabi nila. Kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Po tayo ng about 45,000 rubber shoes para sa ating mga ECCD learners at grade school pupils sa public schools. At syempre, hindi po natin kakalimutan ang ating mga estudyante sa City College. May sorpresa rin po para sa inyo. Hintayin niyo po ang design. Alam ko po, sa paningin ng iba, simpleng proyekto lang ito. Pero sa isang batang nangangarap, ang isang pares ng sapatos ay maaaring maging tulay tungo sa mas maliwanag na bukas. Para sa mga magulang, ito'y malaking kabawasan na rin sa gastusin. Pera na maaaring mailaan sa mga school supplies o pagkain. Ang ibinibigay po natin dito ay hindi lang kasuotan, kundi tiwala, dignidad at pag-asa. Sabi nga po ng isang kasabihan, you never really know a person until you've walked a mile in their shoes. But sometimes, a child just needs a decent pair to begin their journey. At ngayong araw din pong nais po natin ang tuloy-tuloy na progreso sa ating syudad. Kaya't sa ating pangalawang termino, lalo pa nating paiigtingin ang mga programang may puso at direksyon. Hindi po natin nakakalimutan ang ating mga indigents, solo parents, senior citizen, at lahat ng kabilang sa vulnerable sectors. At ngayong first 100 days, isang makasaysayang hakbang ang ating isasagawa. Bubuksan na po ang Rainbow House for the Golden Games. Isang ligtas, affirming at mapagkalingang tahanan para sa ating LGBTQIA+ elders na maaaring nakakaranas ng neglect, isolation o displacement. Hindi lang po ito isang shelter sa Rainbow House. May wellness programs, legal at health referrals, psychosocial support, livelihood assistance, at higit sa lahat, dignidad. Kaya't patuloy nating bubuin at palalakasin ang mga sectoral councils para sa kabataan, kababaihan, PWDs, LGBTQIA+, MSGC at iba pa. Bawat tinig ay mahalaga. Bawat ideya ay may puwang. Magkakaroon tayo ng bukas na konsultasyon upang masigurong tunay na makabuluhan at makatao ang ating mga programa. Hangad din po natin ang mabilis, malinaw at maayos na serbisyo sa ating LGU. Kaya't ipagpapatuloy natin ang digital transformation ng mga proseso para iwas red tape
at dagdag ginhawa lalo na para sa mga nasa business sectors. Mas pinatitibay natin ang koordinasyon sa national agencies at higit sa lahat, ang bawat proyekto at desisyon ay nakaangkla sa facts and data gamit ang CDMS, PACSEN at iba pang evidence-based tools. Dahil hindi po tayo gumagawa ng plano sa hangin, tayo po ay nagtatrabaho para sa kinabukasan ng bawat Fernandino. Kailangan rin po nating maging laging handa sa mga nangyayari ngayon sa mundo. Mahalaga ang pagiging handa at ang pagtugon sa mga hamon ng climate change o nagbabadyang alitan ng mga bansa. Kaya't kasama sa ating advokasya ang mas pinaigting na Disaster Risk Reduction Program, Climate Adaptation Projects, eco-friendly campaigns, at tuloy-tuloy na clean-up drives, waste management, urban greening, at food security initiatives. Maglalagay po tayo ng solar energy systems sa piling pasilidad ng pamahalang lungsod. Layunin po natin na gawing mas episyente, matipid at makakalikasan ang ating serbisyong publiko. Sa paggamit ng renewable energy, hindi lang po tayo nakakatipid sa gastusin, kundi tumutugon din tayo sa hamon ng climate change. Marami pa po tayo mga proyekto na gagawin, pero ito muna po ang ating tatandaan. Bawat punlang ating itinatanim, bawat basura na ating itinatapon ng tama, at bawat komunidad na ating inaalagaan. Bahagi po lahat ito ng mas ligtas, mas luntian, at mas matatag na San Fernando. Bilang pangwakas, mga minamahal kong Fernandino, sa bawat kanto ng syudad, sa bawat pintong aking kinatok, sa bawat palad na aking hinawakan, ramdam ko ang bigat ng pag-asa sa inyong mga mata. Ramdam ko ang panalangin ninyo na sana sa kabila ng lahat, manalo ang pagmamahal. Ang laban natin ay hindi naging madali. Hindi ito naging tahimik. Hindi ito ligtas. At lalong hindi ito magaan. Nabugbog po tayo sa salita. Nilamon tayo ng panghuhusga. At aaminin ko po, may mga gabi po na tinatanong ko ang aking sarili, kaya ko pa ba? Pero sa bawat panahong nagkakaroon ako ng mga doubts, bigla kong naaalala na may isang matanda pong humawak sa kamay ko at nagsabing, Mayor, laban mo, pangadida ka. May kabataang lumapit at yumakap sa akin at bulong ng puso niya'y malinaw. Kayo po ang pag-asa namin. Kaya, kayo po ang dahilan kung bakit ako narito ngayon. Hindi po dahil sa apelyido ko. Hindi dahil sa politika. Kundi dahil sa tiwala ninyo na ang pamahalaan ay pwedeng maging makatao, na ang serbisyo ay pwedeng maging totoo, na ang leader ay pwedeng maging ina. Hindi po ito panalo ni Mayor Vilma Balle Caluwag. Ito
ay tagumpay ng bawat pamilyang Fernandino. Na nangarap kahit mahirap, lumaban kahit takot, at nanindigan kahit mag-isa. Ito ang panalo ng mga nanalig na kahit paikutin ang istorya, ang katotohanan ay hindi kailanman kayang itago ng dilim. Kaya mula sa kaibuturan ng aking puso, maraming salamat po. Salamat sa inyong paninindigan na mas matibay kaysa sa intriga. Salamat sa inyong panalangin na mas makapangyarihan kaysa paninira. Salamat sa inyong boses na kahit sinubukang patahimikin ay patuloy na lumalaban. Ngayon pong simula na ang ating bagong yugto, nananawagan po ako hindi bilang alkalde, kundi bilang ina ng lungsod ng San Fernando. Huwag po tayong bibitiw sa isa't isa. Mas lalo po tayong maghawak kamay. Mas lalong palalimin ang malasakit. Dahil ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa taas ng pwesto, kundi sa lalim ng pagmamahal sa mga taong pinaglilingkuran. Ang tunay na pagbabago ay hindi nag-uugat sa pera, kapangyarihan o posisyon. Ito ay nag-uugat sa paglilingkod na hindi napapagod sa pagmamahal, na hindi nagsasawa, at sa pananampalatayang buo sa kabila ng gulo. Sa bawat hakbang nating tatahakin pa, kasama po ninyo ako sa bawat barangay, sa bawat pamilya, sa bawat pangarap. At kung hiniraman ako ng isang makasaysayang kataga mula kay Ninoy Aquino, the Filipino is worth dying for. Hayaan niyong idagdag ko ang aking paninindigan bilang ina ng syudad. The Fernandino is worth serving for, worth fighting for, and yes, worth dying for. Mabuhay ang mga Fernandino. Dakal at dakal pong salamat, kaluguran da kayuman po. Pasibay mas pasigan na palakpakan para ating katalanggalang. Na talagang kaburyanan ng nakasutanan ng Ginoo. Nailala na akong kaya para kayabi. Walit alam pa rin sila sabihin ko palagi, adya kong lalakit at makilala ko kayo. Lindam ko kaya sarili ko na dapat nirasugit. Inawas na ako ng Ginoo o kaya ako santana para baka dito makapanantabi ang kaya kong balin. Sabi ko din palagi, isusabihan ko din anak ko maragulang puso. Maragulang puso malugot ka rin kalupang tao. Di na anak kong kagiwan sa biyasnan. At di na anak kong kakala kakilala na malyaring at lapitan para baka ito pasawag tayo kaya katambalin, ang pore kaya katamang kabalin. Binyenan ko kaya katamang ka. Anyaya ko ngayon, nilarap ko kaya kayo bilang darap ng dito ngayon. Eh kung sapat, inamanong malyaring sabihin kaya kayo kabalin. Kingiwa yung anak ko, talagang pepakot yung tunay lugot. Talagang tunay masabal at pamagtiwala. Makanyan ko kung makanyan at darat naman yan eh.
Anya po ako kalupalis palagi sa sabihan at magbayo. Anya kaya po niya kung lalapit ko kayo hanggang ngayon, mahirap ko ganap na ako nagkakalbi ng balen at paning balen. Turinan ako pong pamilya. Kung pamustan, magkasakit kayo. Bilang hikpayo kayo ng balen, yan kasalukuyan. Nung nanintindan niyo, anya nga kung lalapit kayo, ala ko kung biguan kayo. Ala ko kung biguan kayo. Gana-gana kung tintan niyo kung ako ng malpugin, kung ako hasbuk. Ikapong gana-gana nga ito. Paninayin niyo. Paninayin niyo. At ang taong mapinanpang yung mga nitiwala at minwala ka na. Reka ko, payabot ko na naman karelo. Kaluguran ko na naman. Kalupaneligod ko kayo. At pagbiliban ko na naman. Kaya ka na akong gawan. Kaya katama ko pa rin. Yan po, bayo ako mag-usa. Kaya ka na akong inagandita ka mensahe. Para pasalmatan ko ang tunggal-tunggal rin akong balo kong talagang may nasiwa. Buri ko pong sabitlan pa si Bayo. To be recognized. Yaknalig talagang pa si Bayo. Lalo na po yung kakatama pong nagsalita ng din. Ini po tao ini. Metong kepo ka rin talagang dinawi na taong mayak. Taong maganaka. At karapat dapat tingnan mga pagkasalang posisyon. Metong kepong kaluguran. Metong kepong boss. At yan po, metong tayang ganap as senador. Ay nang muna yung diling mong kaya katama pong lugar, kaya taking San Roque. Pakilala kaya po kayo, distas pa rin yung dakal, kilala yun eh. Pero edang po balong kalayo tayo, kalaki ang kamampangan. Ipumpe nga rin na. Kaya tiya po pampanga, kaya niya po disod. At ipumpe nga rin na lalaki, niya po tarlak. Anya, tunay ang kamampangan at tunay tayo pong kalayi, kating kamampangan. Ipuntaw ngayon ni, sinabi ko kayo kanito. Kaya pakilala kayo, sabi ko pin, tayo, karine, uling kapilan mo kaya nakakit ko kayo, gawang makarine. Sabi ko, inagdan ko mo kayo, magpakilala, talagang tunay ang kamampangan. Pati may nagalog yun, tayo buboto ako. Minsali tayo po gagawin narinig kayo speech at para magpakilala kaya katamo kamampangan ng lubusan. Kanina po injawad po kayo at itanong po ipakarinig. Kaya timapilo ka Pampanga ng number 7 nyo. Pero taming kaya katamo pong balen. Yung balen tamo sa tana, mig number 3 yun. At teka marapagbiling percentage na binoto tayo. Kaya po sa tana. Labihan di record, magdala na yung record, sasabihan na ka ko, dinawi na yung kaya kamarakalyang di porsyento minuto de. Kaya pinigil ka tamo balen. Andiyan ka po, dakala salamat ka rin. Kung pinubol, kaya pamaglapit ko kaya kayo. Pero kalo pa na sasabihan ko kaya kayo, anya alog ko ng manyambutso. Alog ko ng talagang sumambutso. Kalo pa na sasabihan na rin, meto po naman may kapamulala ka no. Pagkapat ko kayo. Uling ba ng survey, lunuan, palagi ang number 26, number 28, number 22, pekamalapit 22. O 12 lang ko rin bubuto. Boto lang rin nilukluk, nabilangan ko rin 12. Number 22 yun. Pero sabi ko kayo, bilang tungwana ko campaign manager kaya yung Pampanga, gawag ko yung nagradyo ko. Pati kenduan na ng balen, maksabi kong mayap. Sabi ko, Pin, sopan tayo. Nakal ko po lepitan ka rin kakalimuran kayo. Na sopan tayo, kung kailangan tayo. Yan po, ano pa natin sasabihin ko, pigtapat ko kayo, diyan yung katay, naman wala sa mga kaya, no? Muling dakal, karingin ka ng kalimuran at kakilala, nakakala ka nung kanay niya sinabot. Sabi ko ako, boss, itutuloy lang ba kayo manuala sa mamut ka? Pero ako, meto ko ka rin tao matapat ka. Ingal akong patugot manalangin. Mas panalangin na kapag sarili ko ako na dapat sumambot ko ulit kailangan na kanyang Republika ng Pilipinas. Lalo na kang kailangan. Ikang meto ko malyaring harapitan kung sakasakali mag-mayor ko ako. Meto dakar kong pangara. Anyaya ko dakar ko.
malyaring sinabi kaya kayo, letong kaya po malyaring lapitan bilang senador na bago ko, lang ko pabrel. Ingat yung gawa na nung nani kailangan tamo kini, ilapit po kayo. Kung naman po paniglan, malyaring na po sabi-sabi yung mga paragulya ng Pilipinas. Pero sabi ko kayo, di na muro ko priority. Uli nga po na nga akong king na mga term, magawa ko niya ganagana sinabi ko. Sabi na, sige, basta gawa ko kayo. Ala kong balo nga ng Santana, kaya Pilipinas, sana kasi sinabi ko yan, munta ko kay Santana, kay Kerpi. Uli ko pa kita kakarin kabalin ko ako. Waya na kay Kerpi kay Santana, kung tagalo Santana, apareya ako. Meron yung balo ng Santana, Pampanga yan. Waling balo ko na, yung mayor ni Santana, Pampanga, kaliguran kayo, anya yung pandyari kayo tatang, anya nagsabi ko kayo, pati pamanupa ko kaya namo. Sabi ko, di nga ko pa pakaitalak ang judge, ako, yan yung mangyari ko na papagsumpa na ako, ulit-ulit ko maging istorya ng Bebo. Na ikanakong kaliguran, ikanakong boss, at ikakatanggal ko nga magaling ang senador. Yan magpirma kitang kanakong photocopies. Anya kung yan pasibayo, pasalamatan na kayo, at burikay pasalamatan, ikanakong kakaliguran, ikanakong boss, ikakatamang senador. Boss, salamat, bago kayo magpabrel. Salamat. Ito yan ang kong burikong acknowledge and to be recognized. Ipumet mga tao ini, malambat ko na pong kakaliguran, kumpare kay gawa na ng anak ko. Hindi po kasalukuyang undersecretary ng Department of Health. Hindi po tao ini, may pinyang mayak, may eskwelahan. Kaya dalawa po pinangako ko, ang ospital, saka po yung eskwela, para magkakaroon ng pagkakataon ating mga anak. Hindi na lang po pa yung tumulan, ay kakatapong anak. At yung pakakaluluta mo, kailangan po mag-aral lang ng international hindi. Bakit pa manaliwa po yung BA? Bakit pa po dati yung panahon, alam po kalulong kaya tigikatamong balen. Ako namin pagsalita, eko po gugulutan, dahil yung ganun mag-aral kay State University. Nung talaga magkasakit na pa mamasahe, nung kalululo, kahit pamasahe mo problema daw. Di na po ang bisikleta. Personal, hindi na pa namin di na po ang bisikleta. Dahil yung ganun panganak namin. So of course, dahil pong bari ko mo naman na recognize, dahil pong kalumuran ko, dahil kinatang kasalukuyan, amayor, dahil kinatambalen, narinig kasi yung eksperyensado nila, yung manungkulan nila kay lokal, yakot po kasi first time po nga lokal ninig yung pambalen. Malabat ko kundili nga siguro, kaya malabat kundili board member, pero yung pamiging executive bilang ito pong mayor. Ikatiwalaya ka na ako, anya diyang nanuman yung experience ako, purido po pa yung tabi ko kagad. Kareng biyasa, kareng experience, kareng kaliguran ko, kareng nakalapera, anya po pingumbira ko lang. Muna ako na po i-recognize, ika na akong timong kapatid, ika na akong kamag-anak, ika na akong kumpari, ika na akong siguro ba sa gibat, anak, malyari kong sabihin yung publiko. Anya pong barangay captain ko, yan pong barangay treasurer ko, ngayon niya po ka rin magaling na mayor, na talagang sinuburihan niya alay mang kalaban. Kaya kami pong mayor, King Bacolod, Mayor Timan Dato. Sana po, tigilan na po muna natin ang politika. Dahil ngayon lang po, nasasaktan po ako, nakikita ko sa mga posts na parang ako po ang may kasalanan na nawalan ng trabaho, ang iba na nagtatrabaho na matagal na raw sa munisipyo at nawalan ng trabaho. Hindi ko naman po kasalanan. May kontrata po tayo, June 30, 2025, lahat po ng JO at casual. Kung hindi po kayo na-retain, ako na po ang humihingi po ngayon ng pasensya at dispensa dahil may ceiling lang ako, hanggang ilan lang po ang kaya na may provide ng Office of the Mayor. Para hindi ko po kaya mabigyan lahat at mapaboran lahat.
almost 2,500 ang nagbigay ng by data o PDS. Hinihingi ko po ang pasensya po muna po yung hindi pa po natanggap. Dahil pag hindi naman kayo nag-perform, yung mga natanggap, wala ako pong pakialam sa inyo. Kung kaibigan ko kayo, kung kumpare ko kayo, pag mali, mali para sa akin. 6 months lang po yan. community service kasi, and also sa mga para sa mga kabataan, yung mga dagdagan yung mga sports activities, and also yung educational program at sa mga senior citizen. And kasama na rin po yung programa sa mga LGBTQ dahil isa sila sa mga pinaprioridad ko na mabigyan ng pansin, lalong-lalo na dito po sa ating probinsya. So, as a doctor, and syempre, bago lang po sa politics, ang primary concern po natin and goal is yung better healthcare system para po sa Pampanga. So, from the capital, mas maganda talaga na bumaba tayo, nandun tayo sa barangay level, sa grassroots, para mas maabot natin kung ano po yung kailangan ng mga Kapampangan. Lalo na po, syempre ako, mga taga-4 distrito. So kami po ay makikisama sa layunin ng ating gobernador, vice-gobernador sa kanyang mga programa, pulisiya,
rules and regulations of the Sangguniang that will entirely benefit the welfare of the Kapampangans. Sa Sangguniang Panlalawigan, medyo may pressure talaga, and also may kasamang excitement kasi it's a new journey for me, and syempre a lot of na talagang pwede nating i-adapt na may experience dito sa Sangguniang Panlalawigan. Gagawin ko ang best ko para talagang magampanan natin yung ating tungkulin. Alam naman po natin na talagang hindi lang puro dapat galing, kailangan na may yung sa pagsaserbisyo po natin may kasamang puso. Yan ba? Lahat naman naaaral, tsaka hindi naman ibig sabihin na bago ka, doon ka lang magsistop. Always strive for excellence, tsaka yung experience, nandun naman sa iba na maituturo din sa amin. I'm willing to learn and I'm willing to work hand in hand para po sa isang magandang Pampanga. May pressure naman din, pero yung training ko as a lawyer, siguro makakatulong ako para matulungan ang ating mga probinsya sa mga resolusyon at ordinansa na makakabuti para sa mga Kapampangan. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon. Kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante. They have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit, no? Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin. For 3 days, nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, sa ganito pong industriya, basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers, o yung tinatawag po nating groundwaters, So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. Siyempre, muna-muna sa masangking organisasyon, pitiyan ko lang rin yung ganang department heads, nung naning akakit kong kulang, nung nanong akit kong problema, iyang talagang piso-pasopan tamo. At itangag yung minggawan ngan, siyempre, i-priority ko. Lalo yung pa-priority tamo kayo. Number 1, yung basura. Basura, pa-priority kayo, yung kailangan dapat lingon ng tamang yan, yung mga problema tangin sa lukuyan. Number 2, in traffic. In traffic, di rin tayang muna mga oras para may din yung solusyon. And then, kalupadaretang ospital at eskwela na talagang palaging sabihan ng programa, then lalakaran ko na rin. Donate na akong gabon yung Department of Health, baka nita pinadinan din yung budget. Kung hindi ka makapag-donate gabon, din yung budget. Ngayon, ipasahop ko, karin kaya katamong kinukulan. Well, unang-una, sa ngalan ng Clark Development Corporation, kami ay bumabati
kay Mayor Geld, kay Vice Mayor, sa bagong mga nakatalaga at re-elected na councilors, at sa mamamayan ng Mabalacat. Napakaganda ng inyong inauguration. On the second point, nilahad ni Mayor ang programa para sa Mabalacat sa kanyang panunungkulan. At ito ay nakita natin kung gaano kadetalyado, kung gaano ka-identified, kung impactful programs. At kung ako ay mamamayan ng Mabalacat, alam ko na bukas ay ganito ang mga mangyayari at ganito ang aking inaasahan. Yan ang hinihingi ng mamamayan ngayon. Bilang dati pong local chief executive at ngayon po nasasakupan nyo as CTC, ano po yung personal na message nyo kay Mayor Gel Aquino? Mayor, you're a breath of fresh air. Alam mo, ang hinahon mong magsalita, maliwanag, at tuwan-tuwa ako na nung nagsasalita ka, ang kitang-kita ko yung iyong mga dimples. Alam mo, nakakaaliw yun, no? Nakakaligaya ng tao. So, pero beyond the dimples, nakita naman natin ang iyong program of governance. So, alam ko na matibay ang paniniwala ng mga mamamayan, ng Mabalacat, at ng mga ng lalawigan ng Pampanga, at kaming mga kapitbahay mo na maganda ang mangyayari, at sana tanggapin mo na kami, ang Clark Development Corporation, ay isa ninyong partner. Thank you. Anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin mo na yon. Kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante. They have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit. No? Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, ano? Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government, at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka, sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin. For 3 days, nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. Kung pwede gumamit na ng bagong technology kung sino man ang i-accredit ng local government unit. Ito at meron akong kasing SOCMED na meron akong executive order. Tama po, no? And magandang umaga po sa lahat ng mga viewers po natin. And yesterday po, immediately po after nung oath-taking po namin, minadali po ng ating bagong mayor, Mayor John Lasatin, na nag-proceed po kami sa City Hall, and then thereafter, together with 10 councilors po ng 20th Sangguniang and yours truly, napag-usapan po nga namin po, no, yung in relation dun sa kanyang speech during the oath-taking, yung pong pagsuspinde ng environmental fee ordinance na kung saan po immediately after the meeting nagpirma na po ang ating alkalde to
through Executive Order 001, no? For the suspension of the payment of environmental fee. Among other things po, yung executive order na yun, binibigyan po ng direksyon ang mga water providers po sa buong Angeles na ipahinto muna po, no, yung paniningil po ng tinatawag po nating septage or environmental fee. And then thereafter po, in-endorse po ng ating alkalde sa Sangguniang, of course, as the presiding officer, na ma-review po muli, no, yung nasabing ordinansa at para po talakayin, no, through series of consultations and hearing and committee hearings po, no. Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde, no, sa Sangguniang, na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin, Sir Paulo, no? Among others po, of course, yung mga water providers, yung pong mga homeowners association, yung pong mga associations po ng mga commercial establishments or business sector, and lahat po ng mga kailangan pong i-invite, no? Para po maging maliwanag, komprehensibo. At the same time po, kailangan po natin mabigyan po ng pagkakataon na magbigay po ng mga inputs yung magiging bisita po natin sa Sangguniang in aid of legislation, no. Basically, Sir Paulo, yung pinaka-dynamics po dito dun sa executive and legislative agenda po natin patungkol dito, in the end po magawa ho natin yung akmang version no magiging amended ordinance po dito para po, of course, maging compliant din po tayo dun sa Clean Water Act. And at the same time po, maging reasonable po at katanggap-tanggap yung magiging fee, no? At marami pong, if you recall, Sir Paulo, marami pong pwedeng ways and means po, no? Para po dun sa compliance, no? So, basically, ang magiging susi ho talaga dito, yung inclusivity ng ating lokal na pamahalaan, na mabigyan po ng participation yung mga stakeholders po, no? At of course po, napakaganda pong panimula, no, sa aming unang araw kahapon nung nailabas po yung executive order, at marami pong naging positive reactions, feedbacks and comments po sa social media. And isa pa lang po to, no, sa mga pwede pa po nating gawin, no, sa loob ng 3 taon, no. And of course, as the presiding officer and chairman also ng Committee on Oversight, we will make sure po, no, that during the committee hearings po, tayo po tutulong, mag-aantabay po, no, para po dun sa holistic and improvement po nung nasabing ordinansa, Sir Paulo. Sabi ng mga nakatatanda, hindi ka daw makakabangon kung hindi mo malaman kung saan ka nagkamali, you know, what went wrong ba. At doon sa perspective naman ni Kong John, ang ating alkalde, na itong ordinansang ito kailangan talagang isuspinde at kailangan natin i-assess. Ano ba yung mga binabanggit niya na saan mali? Well, of course po, no, moving forward po, no. Actually, Sir Paulo, nabanggit ko to multiple times sa mga interviews natin that we cannot live in the past, but we make sure that progressively maayos po natin yan, no. And of course, ang naging parang konting ano lang po, no, na if for lack of better term, konting lapses lang po doon sa proseso, yung nga pong public consultation, no, para klaro po sa tao kung ano ba yung purpose and spirit and wisdom of the proposed ordinance, and at the same time po, yung po magiging nature po ng implementation in so far as the siphoning, the disposal, and of course po, yung pong imposition po ng septage fee. Doon po tayo magfo-focus po pagdating po sa proseso ng pagkoconduct po ng public hearing. Gaano ka posible na pwede ba yan ayudahan na lang ng LGU na lang magbayad sa hali, o meron tayong kinukonsidera na capacity natin? Kasi nakita din naman natin ang legacy ni Kong Pogi na sa atin naman na meron na tayong ilang pasilidad para tugunan din yung mga pangangailangan niya sa usapin ng septage management fee. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga,
dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement, no, the compliance po doon sa Clean Water Act, number one level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers o yung tinatawag po nating groundwaters, no. So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. At sa tanong ng marami, baka naman apektado din ng pamahalaan nito, yung LGU, baka yan mawalan ng kita. Sa ganung perspektiba, na pinakikituhan natin, okay, yung concern ng mga mamayan na ito mawawalan na sa dagdag na pasanin nila. Paano naman yung may mawawalan bang kita ang LGU dito? As a matter of fact po, wala, no. The intention really is the implementation of the Clean Water Act, no? Patungkol po to dun sa environmental aspect ng ating aquifers, no. Hindi ho to tungkol kung kikita ba ang LGU or not. In fact po, yung executive order po talaga niyan, nakafocus po tayo dun sa pagre-revisit, pagsasaayos, making sure na compliant lang po ang LGU. There is no aspect in the ordinance or the amended ordinance na gagawin po natin patungkol po dun sa whether or not mayroon pong income na magge-generate ang LGU dan. For the record, Sir Paulo, wala po. Wala po. Karanghaluang kaya. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon. Kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante, they have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit, no. Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, ano? Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government, at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka, sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin. For 3 days, nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. Kung pwede gumamit na ng bagong technology kung sino man ang i-accredit ng local government unit. Community service kasi, and also para sa mga kabataan, yung mga dagdagan yung mga sports activities, and also yung educational program at sa mga senior citizen. And kasama na rin po yung programa sa mga LGBTQ dahil isa sila sa mga pinaprioridad ko na mabigyan ng pansin, lalong-lalo na dito po sa ating probinsya. So, as a doctor, and syempre, bago lang po sa politics, ang primary concern po natin and goal is yung better healthcare system para po sa Pampanga. So, from the capital, mas maganda talaga na bumaba tayo, nandun tayo sa barangay level, sa grassroots, para mas maabot natin kung ano po yung kailangan ng mga Kapampangan. Lalo na po, syempre ako, mga taga 4 distrito. So, kami po ay makikisama sa layunin ng ating gobernador, vice-gobernador sa kanyang mga programa, polisiya, rules and regulations of the Sanggunian that will entirely benefit
the welfare of the Kapampangans. Sa sangguniang panlalawigan, medyo may pressure talaga and also may kasamang excitement kasi it's a new journey for me and syempre a lot of na talagang pwede nating i-adapt na may experience dito sa sangguniang panlalawigan. Gagawin ko ang best ko para talagang magampanan natin yung ating tungkulin. Alam naman po natin na talagang hindi lang puro dapat galing, kailangan na may yung sa pagsaserbisyo po natin may kasamang puso. Yan ba? Lahat naman naaaral, at saka hindi naman ibig sabihin na bago ka, doon ka lang magsa-stop. Always strive for excellence, tsaka yung experience, nandun naman sa iba na maituturo din sa amin. I'm willing to learn and I'm willing to work hand in hand para po sa isang magandang Pampanga. May pressure naman din, pero yung training ko as a lawyer, siguro makakatulong ako para matulungan ang ating mga probinsya sa mga resolusyon at ordinansa na makakabuti para sa mga Kapampangan. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante, they have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit, yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, at least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan. If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert sa ganito pong industriya. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifer, so yung tinatawag po nating groundwaters, So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. Siyempre, muna sa masangking organisasyon, pitiyan ko lang rin yung ganang department heads, nung naning akakit kong kulang, nung naning akakit kong problema, iyang talagang piso-pasopan tamo. At itangag yung minggawan ngan, siyempre, i-priority ko. Lalo yung pa-priority tamo kayo. Number 1, yung basura. Basura, pa-priority kayo, yung kailangan dapat lingon ng tamang yan, yung mga problema tangin kasalukuyan. Number 2, in traffic. In traffic, di rin tayang muna mga oras para may din niyang solusyon. And then, kalupad na rin ang hospital at eskwela na talagang palaging sabihan ng programa, then, lalakaran ko na rin. Donate na akong gabon in Department of Health, baka nita pinadiran din yung budget. Hindi nga makapag-donate gabon, area din ang budget. Yan, ipasahop ko, karing kaya katamong kinaukulan. Well, unang-una sa ngalan ng Clark Development Corporation, kami ay bumabati kay Mayor Jel
kay Vice Mayor, sa bagong mga nakatalaga at re-elected na councilors, at sa mamamayan ng Mabalacat. Napakaganda ng inyong inauguration. On the second point, nilahad ni Mayor ang programa para sa Mabalacat sa kanyang panunungkulan. At ito ay nakita natin kung gaano kadetalyado, kung gaano ka-identified, kung impactful programs. At kung ako ay mamamayan ng Mabalacat, alam ko na bukas ay ganito ang mga mangyayari at ganito ang aking inaasahan. Yan ang hinihingi ng mamamayan ngayon. Bilang dati pong local chief executive at ngayon po nasasakupan nyo as CTC, ano po yung personal na message nyo kay Mayor Jel Daquila? Mayor, you're a breath of fresh air. Alam mo, ang hinahon mong magsalita, maliwanag, at tuwan-tuwa ako na nung nagsasalita ka, ang kitang-kita ko yung iyong mga dimples. Alam mo, nakakaaliw yun, no? Nakakaligaya ng tao. So, pero beyond the dimples, nakita naman natin ang iyong program of governance. So, alam ko na matibay ang paniniwala ng mga mamamayan, ng Mabalacat, at ng mga ng lalawigan ng Pampanga, at kaming mga kapitbahay mo na maganda ang mangyayari at sana tanggapin mo na kami, ang Clark Development Corporation, ay isa ninyong partner. Thank you. Anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin, sabi nila. Kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Kahalagahan ng pagpapalit ng name ng DABSU from DABSU to Pampanga State University. Sabi ko nga kanina, kung narinig mo yung speech ko, is not the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University campus. At yung Pampanga State University, alam mo naman, a sense of, pagkapampangan ka, kailangan saan ka graduate, di ba? Pampanga State University. At originally, during the time of memorial, Pampanga naman talaga. Pampanga College of Arts and Trade yata yun, di ba? Talagang Pampanga. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwelahan. May benefits po ba? Parang meron po bang mga subsidy na matatanggap yung Pampanga State University? Ngayon, Pampanga State University na siya talaga. I think so. Nasa batas po yan. Pero renaming lang naman yan. Palagay ko pareho lang naman di ba? Pero yung branding as Pampanga State University. Punta ka ng Bulacan, may Bulacan State University kasi. Punta kang Pangasinan, may Pangasinan State University. Punta kang Tarlac, may Tarlac State University. Di ba? Pampanga. Of course, DABSU, maraming salamat. Pero iba yung Pampanga State University. Why push po personally for the renaming of DABSU? Well, sense of belonging. Alam mo, pagkapampangan ka alam mo, Pampanga State University. Saan ka graduate? Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. One last question po. Message niyo po para sa mga students na nag-aaral sa Pampanga State University. Mag-aaral po tayo ng mabuti. Nandito po ako. This is my last term. But my daughter, I passed the torch already to Congresswoman Micah Gonzalez, my daughter. And of course, gagawin niya kung ma-duplicate niya o madagdagan pa niya yung aking ginawa, salamat. At nandito lang ako, hindi naman ibig sabihin, nag-end lang yung aking term. Pero hindi nag-end yung aking pagtulog sa mga kababayan. Thank you po. Thank you.
we are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. We acknowledge, no? We acknowledge yung nakaraan. Of course, if we are eyeing for the future, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation. No? President, hindi po ba kayo mahihirapan na ipakilala ulit yung Davao as Pampanga State University? Hindi naman siguro. Kasi nire-retain namin ang Bacolor Campus at saka nakalagay formerly Don Honorio Ventura State University. So after a couple of months, when that will be discarded, ilalagay namin Don Honorio Ventura Campus as the main campus of the Pampanga State University. One last question po. Ano po yung magiging hakbang nyo ng Davao, ng buong community ng Davao, para mapalitan siya talaga at ma-recognize na talaga siya fully as Pampanga State University po? Well, of course, wala namang kaming gagawin mga drastic changes, no? Pakonti-konti na lang ang gagawin namin leading to our target, no? But there will be no drastic changes. Ang interest lang namin dito, yan, we can make use of the Pampanga State University, as I've said, as a leverage in amassing a huge budget coming from the national government so that we can finance other programs and projects of the university, like, for instance, on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. No, these are the things that we have in mind to offer in the future, and nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga.
pinadali po ng ating bagong mayor, John Lasatin, na nag-proceed po kami sa City Hall, and then thereafter, together with 10 councilors po ng 20th Sangguniang and yours truly, napag-usapan po nga namin po no, yung in relation dun sa kanyang speech during the oath taking, yung pong pagsuspinde ng environmental fee ordinance, na kung saan po immediately after the meeting nagpirma na po ang ating alkalde through Executive Order 001, no, for the suspension of the payment of environmental fee. Among other things po, yung executive order na yun, binibigyan po ng direksyon ang mga water providers po sa buong Angeles na ipahinto muna po no, yung paniningil po ng tinatawag po nating septage or environmental fee. And then thereafter po, in-endorse po ng ating alkalde sa Sangguniang, of course, as the presiding officer, na ma-review po muli no, yung nasabing ordinansa at para po talakayin no, through series of consultations and committee hearings po. No. Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde no, sa Sangguniang, na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin, Sir Paulo. No? Among others po, of course, yung mga water providers, yung pong mga homeowners association, yung pong mga associations po ng mga commercial establishments or business sector, and lahat po ng mga kailangan pong i-invite, no? Para po maging maliwanag, komprehensibo. At the same time po, kailangan po natin mabigyan po ng pagkakataon na magbigay po ng mga inputs yung magiging bisita po natin sa Sangguniang in aid of legislation. No? Basically, Sir Paulo, yung pinaka-dynamics po dito, dun sa executive and legislative agenda po natin patungkol dito, in the end po, magawa ho natin yung akmang version no magiging amended ordinance po dito para po, of course, maging compliant din po tayo dun sa Clean Water Act. And at the same time po, maging reasonable po at katanggap-tanggap yung magiging fee. No? At marami pong, if you recall, Sir Paulo, marami pong pwedeng ways and means po, no? Para po dun sa compliance. No? So, basically, ang magiging susi ho talaga dito, yung inclusivity ng ating lokal na pamahalaan na mabigyan po ng participation yung mga stakeholders po. No? At of course po, napakaganda pong panimula no? Sa aming unang araw kahapon nung nailabas po yung executive order. At marami pong naging positive reactions, feedbacks, and comments po sa social media. And isa pa lang po to no? Sa mga pwede pa po nating gawin no? Sa loob ng 3 taon. No? And of course, as the presiding officer and chairman also ng Committee on Oversight, we will make sure po no, that during the committee hearings po, tayo po tutulong, mag-aantabay po no, para po dun sa holistic and improvement po nung nasabing ordinansa, Sir Paulo. Sabi ng mga nakatatanda, hindi ka daw makakabangon kung hindi mo malaman kung saan ka nagkamali, you know, what went wrong ba, at doon sa perspective naman ni Kong John, you know, ang ating alkalde, na itong ordinansang ito kailangan talagang isuspinde at kailangan natin i-assess, you know. Ano ba yung mga binabanggit niya na saan mali? Well, of course po, no, moving forward po, no, actually, Sir Paulo, nabanggit ko to multiple times sa mga interviews natin that we cannot live in the past, but we make sure that progressively maayos po natin yan. No? And of course, ang naging parang konting ano lang po, no? Na if for lack of better term, konting lapses lang po doon sa proseso, yung nga pong public consultation, no? Para klaro po sa tao kung ano ba yung purpose and spirit and wisdom of the proposed ordinance, and at the same time po, yung po magiging nature po ng implementation in so far as the siphoning, the disposal, and of course po, yung pong imposition po ng septage fee.
doon po tayo magfo-focus po pagdating po sa proseso ng pagko-conduct po ng public hearing. Gaano ka posible na pwede ba yan ayudahan na lang ng LGU na lang magbayad sa hali? O meron tayong kinukonsidera na capacity natin? Kasi nakita din naman natin ang legacy ni Kong Pogi Lasatin naman na meron na tayong ilang pasilidad para tugunan din yung mga pangangailangan niya sa usapin ng seepage management fee. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement the compliance po doon sa Clean Water Act, number one level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan. No? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers, o yung tinatawag po nating groundwaters, no. So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. At sa tanong ng marami, baka naman apektado din ng pamahalaan nito, yung LGU. Baka yan mawalan ng kita. Sa ganung perspektiba, na pinakikituhan natin, okay, yung concern ng mga mamayan na ito mawawalan na sa dagdag na pasanin nila. Paano naman yung may mawawalan bang kita ang LGU dito? As a matter of fact po, wala. No? The intention really is the implementation of the Clean Water Act. No? Patungkol po to dun sa environmental aspect ng ating aquifers. No? Hindi ho to tungkol kung kikita ba ang LGU or not. In fact po, yung executive order po talaga niyan, nakafocus po tayo dun sa pagre-revisit, pagsasaayos, making sure na compliant lang po ang LGU. There is no aspect in the ordinance or the amended ordinance na gagawin po natin patungkol po dun sa whether or not mayroon pong income na magge-generate ang LGU dan. For the record, Sir Paulo, wala po. Wala po. Karang haluang
service kasi, and also sa mga para sa mga kabataan, yung mga dagdagan yung mga sports activities, and also yung educational program at sa mga senior citizen. And kasama na rin po yung programa sa mga LGBTQ dahil isa sila sa mga pinaprioridad ko na mabigyan ng pansin, lalong-lalo na dito po sa ating probinsya. So, as a doctor, and syempre, bago lang po sa politics, ang primary concern po natin and goal is yung better healthcare system para po sa Pampanga. So, from the capital, mas maganda talaga na bumaba tayo, nandun tayo sa barangay level, sa grassroots, para mas maabot natin kung ano po yung kailangan ng mga Kapampangan. Lalo na po, syempre ako, mga taga 4 distrito. So kami po ay makikisama sa layunin ng ating gobernador, vice-gobernador sa kanyang mga programa, pulisiya, rules and regulations of the Sanggunian that will entirely benefit the welfare of the Kapampangans. Sa Sangguniang Panlalawigan, medyo may pressure talaga, and also may kasamang excitement kasi it's a new journey for me, and syempre a lot of na talagang pwede nating i-adapt na may experience dito sa Sangguniang Panlalawigan. Gagawin ko ang best ko para talagang magampanan natin yung ating tungkulin. Alam naman po natin na talagang hindi lang puro dapat galing, kailangan na may yung sa pagseserbisyo po natin may kasamang puso. Yan ba? Lahat naman naaaral, tsaka hindi naman ibig sabihin na bago ka, doon ka lang magsistop. Always strive for excellence, tsaka yung experience, nandun naman sa iba na maituturo din sa amin. I'm willing to learn and I'm willing to work hand in hand para po sa isang magandang Pampanga. May pressure naman din, pero yung training ko as a lawyer, siguro makakatulong ako para matulungan ang ating mga probinsya sa mga resolusyon at ordinansa na makakabuti para sa mga Kapampangan. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin mo na yon. Kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante. They have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit. No? Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralang mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government, at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan. If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert sa ganito pong industriya. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers, so yung tinatawag po nating groundwaters. So, in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. Siyempre, muna-muna sa masangking organisasyon, pitiyan ko lang rin ng department heads, nung naning akakit kong kulang, nung nanong akit kong problema,
iyang talagang piso-paso pantamo. At itang agyuminggawan ngan, siyempre, i-priority ko. Lalo yung pa-priority tam ken. Number one, yung basura. Basura, pa-priority ko yung yang kailangan dapat lingon ng tamang yan, yung mga problema tangin kasalukuyan. Number two, in traffic. In traffic, di rin tayang muna mga oras para may din yung solusyon. And then, kalupad na rin ang hospital at eskwela na talagang palagi ko sabihan ng programa, then, lalakaran ko na rin. Donate na akong gabon kay Department of Health, baka nita pinadiran din yung budget. Kung hindi ka makapag-donate gabon, area din ang budget. Ngayon, ipasahop ko, kareng kaya katamong kinaukulan. Well, unang-una sa ngalan ng Clark Development Corporation, kami ay bumabati kay Mayor Geld, kay Vice Mayor, sa bagong mga nakatalaga at re-elected na councilors, at sa mamamayan ng Mabalacat. Napakaganda ng inyong inauguration. On the second point, nilahad ni Mayor ang programa para sa Mabalacat sa kanyang panunungkulan. At ito ay nakita natin kung gaano kadetalyado, kung gaano ka-identified, kung impactful programs. At kung ako ay mamamayan ng Mabalacat, alam ko na bukas ay ganito ang mga mangyayari at ganito ang aking inaasahan. Yan ang hinihingi ng mamamayan ngayon. Bilang dati pong local chief executive at ngayon po nasasakupan nyo as CDC, ano po yung personal na message nyo kay Mayor Gel Aquino? Mayor, you're a breath of fresh air. Alam mo, ang hinahon mong magsalita, maliwanag, at tuwan-tuwa ako na nung nagsasalita ka, ang kitang-kita ko yung iyong mga dimples. Alam mo, nakakaaliw yun, no? Nakakaligaya ng tao. So, pero beyond the dimples, nakita naman natin ang iyong program of governance. So, alam ko na matibay ang paniniwala ng mga mamamayan, ng Mabalacat, at ng mga ng lalawigan ng Pampanga, at kaming mga kapitbahay mo na maganda ang mangyayari at sana tanggapin mo na kami, ang Clark Development Corporation, ay isa ninyong partner. Thank you. Anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga.
ito at meron na po kasing SOCMED na meron pong executive order. Tama po, no? And magandang umaga po sa lahat ng mga viewers po natin. And yesterday po, immediately po after nung oath-taking po namin, minadali po ng ating bagong mayor, Mayor John Lasatin, na nag-proceed po kami sa City Hall. And then thereafter, together with 10 councilors po ng 20th Sangguniang and yours truly, napag-usapan po nga namin po, no, yung in relation dun sa kanyang speech during the oath-taking, yung pong pagsuspinde ng environmental fee ordinance na kung saan po immediately after the meeting nagpirma na po ang ating alkalde through Executive Order 001, no, for the suspension of the payment of environmental fee. Among other things po, yung executive order na yun binibigyan po ng direksyon ang mga water providers po sa buong Angeles na ipahinto muna po, no, yung paniningil po ng tinatawag po nating septage or environmental fee, and then thereafter po in-endorse po ng ating alkalde sa Sangguniang, of course as the presiding officer, na ma-review po muli, no, yung nasabing ordinansa at para po talakayin, no, through series of consultations and committee hearings po, no. Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde, no, sa Sangguniang, na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin, Sir Paulo, no. Among others po yung of course yung mga water providers, yung pong mga homeowners association, yung pong mga associations po ng mga commercial establishments or business sector, and lahat po ng mga kailangan pong i-invite, no, para po maging maliwanag, komprehensibo. At the same time po, kailangan po natin mabigyan po ng pagkakataon na magbigay po ng mga inputs yung magiging bisita po natin sa Sangguniang in aid of legislation, no. Basically, Sir Paulo, yung pinaka-dynamics po dito, dun sa executive and legislative agenda po natin patungkol dito, in the end po, magawa ho natin yung akmang version no magiging amended ordinance po dito para po, of course, maging compliant din po tayo dun sa Clean Water Act, and at the same time po, maging reasonable po at katanggap-tanggap yung magiging fee, no. At marami pong if you recall, Sir Paulo, marami pong pwedeng ways and means po, no, para po dun sa compliance, no. So basically ang magiging susi ho talaga dito yung inclusivity ng ating lokal na pamahalaan na mabigyan po ng participation yung mga stakeholders po, no. At of course po, napakaganda pong panimula, no, sa aming unang araw kahapon nung nailabas po yung executive order, at marami pong naging positive reactions, feedbacks and comments po sa social media, and isa pa lang po to, no, sa mga pwede pa po nating gawin, no, sa loob ng 3 taon, no. And of course, as the presiding officer and chairman also ng Committee on Oversight, we will make sure po, no, that during the committee hearings po tayo po tutulong, mag-aantabay po, no, para po dun sa holistic and improvement po nung nasabing ordinansa, Sir Paulo. Sabi ng mga nakatatanda, hindi ka daw makakabangon kung hindi mo malaman kung saan ka nagkamali, you know, what went wrong ba. At doon sa perspective naman ni Kong John, you know, ang ating alkalde, na itong ordinansang ito kailangan talagang isuspinde at kailangan natin i-assess, you know. Ano ba yung mga binabanggit niya na saan mali? Well, of course po, no, moving forward po, no. Actually, Sir Paulo, nabanggit ko to multiple times sa mga interviews natin that we cannot live in the past, but we make sure that progressively maaayos po natin yan, no. And of course, ang naging parang konting ano lang po, no, na if for lack of better term, konting lapses lang po doon sa proseso, yung nga pong public consultation, no, para klaro po sa tao kung ano ba yung purpose and spirit and wisdom of the proposed ordinance, and at the same time po,
yung po magiging nature po ng implementation in so far as the siphoning, the disposal, and of course po, yung pong imposition po ng septage fee. Doon po tayo magfo-focus po pagdating po sa proseso ng pagkoconduct po ng public hearing. Gaano ka posible na pwede ba yan ayudahan na lang ng LGU na lang magbayad sa hali? O meron tayong kinukonsidera na capacity natin? Kasi nakita din naman natin ang legacy ni Kong Pogi na sa atin naman na meron na tayong ilang pasilidad para tugunan din yung mga pangangailangan niya sa usapin ng septage management fee. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement the compliance po doon sa Clean Water Act, number one level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan. No? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert sa ganito pong industriya. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers o yung tinatawag po nating groundwaters. So, in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. At sa tanong ng marami, baka naman apektado din ng pamahalaan nito, yung LGU. Baka yan mawalan ng kita. Sa ganung perspektiba, na pinakikituhan natin, okay, yung concern ng mga mamayan na ito mawawalan na sa dagdag na pasanin nila. Paano naman yung may mawawalan bang kita ang LGU dito? As a matter of fact po, wala. The intention really is the implementation of the Clean Water Act. Patungkol po to dun sa environmental aspect ng ating aquifers. Hindi ho to tungkol kung kikita ba ang LGU or not. In fact po, yung executive order po talaga niyan, nakafocus po tayo dun sa pagre-revisit, pagsasaayos, making sure na compliant lang po ang LGU. There is no aspect in the ordinance or the amended ordinance na gagawin po natin patungkol po dun sa whether or not mayroon pong income na magge-generate ang LGU dan. For the record, Sir Paulo, wala po. Wala po. Karanghaluang kaya. Halagahan ng pagpapalit ng name ng DAVSU from DAVSU to Pampanga State University. Sabi ko nga kanina, kung narinig mo yung speech ko, it's not the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University campus. At yung Pampanga State University, alam mo naman, a sense of, pagkapampangan ka, kailangan saan na graduate, di ba? Pampanga State University. At originally, during the time of memorial, Pampanga naman talaga. Pampanga College of Arts and Trade yata yun, di ba? Talagang Pampanga. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwelahan. May benefits
po ba, parang meron po bang mga subsidy na matatanggap yung Pampanga State University? Ngayon Pampanga State University na siya talaga. I think so. I think so. Nasa batas po yan. Pero renaming lang naman yan. Palagay ko pareho lang naman eh. Di ba? Pero yung branding as Pampanga State University. Punta ka ng Bulacan, may Bulacan State University kasi. Punta kang Pangasinan, may Pangasinan State University. Punta kang Tarlac, may Tarlac State University. Di ba? Pampanga. Of course, DABSU, maraming salamat. Pero iba yung Pampanga State University. Why push po personally for the renaming of DABSU? Well, sense of belonging. Alam mo, pagkapampangan ka eh. Alam mo, Pampanga State University. Saan ka graduate? Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. One last question po. Message niyo po para sa mga students na nag-aaral sa Pampanga State University. Mag-aaral po tayo ng mabuti. Nandito po ako. This is my last term. But my daughter, I passed the torch already to Congresswoman Micah Gonzalez, my daughter. And of course, gagawin niya kung maduplicate niya o madagdagan pa niya yung aking ginawa. Salamat. At nandito lang ako. Hindi naman ibig sabihin nag-end lang yung aking term. Pero hindi nag-end yung aking pagtulong sa mga kababayan. Thank you po. Thank you. Sige. Okay po. Para po sa inyo, ano po yung pros na from DABSU magiging Pampanga State University na siya? Well, we are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. We acknowledge, no? We acknowledge yung nakaraan. Of course, if we are eyeing for the future, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation. No? President, hindi po ba kayo mahihirapan na ipakilala ulit yung DABSU as Pampanga State University? Hindi naman siguro. Kasi nire-retain namin ang Bacolor Campus at saka nakalagay formerly Don Honorio Ventura State University. So after a couple of months, when that will be discarded, ilalagay namin Don Honorio Ventura Campus as the main campus of the Pampanga State University. One last question po. Ano po yung magiging hakbang nyo ng DABSU, ng buong community ng DABSU, para mapalitan siya talaga at ma-recognize na talaga siya fully as Pampanga State University po? Well, of course, wala namang kaming gagawin mga drastic changes, no? Pakunti-kunti na lang ang gagawin namin leading to our target, no? But there will be no drastic changes. Ang interest lang namin dito, yan, we can make use of the Pampanga State University, as I've said, as a leverage in amassing a huge budget coming from the national government so that we can finance other programs and projects of the university, like, for instance, on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. No, these are the things that we have in mind to offer in the future. And nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga. Community service kasi, and also para sa mga kabataan, yung mga dagdagan yung mga sports activities, and also yung educational program at sa mga senior citizen. And kasama na rin po yung programa sa mga LGBTQ dahil isa sila sa mga pinaprioridad ko na mabigyan ng pansin
lalong-lalo na dito po sa ating probinsya. So, as a doctor and syempre bago lang po sa politics, ang primary concern po natin and goal is yung better healthcare system para po sa Pampanga. So, from the capital, mas maganda talaga na bumaba tayo, nandun tayo sa barangay level, sa grassroots, para mas maabot natin kung ano po yung kailangan ng mga Kapampangan. Lalo na po, syempre ako, mga taga 4 distrito. So kami po ay makikisama sa layunin ng ating gobernador, vice-gobernador sa kanyang mga programa, polisiya, rules and regulations of the Sanggunian that will entirely benefit the welfare of the Kapampangans. Sa Sangguniang Panlalawigan, medyo may pressure talaga and also may kasamang excitement kasi it's a new journey for me and syempre a lot of na talagang pwede nating i-adapt na may experience dito sa Sangguniang Panlalawigan. Gagawin ko ang best ko para talagang magampanan natin yung ating tungkulin. Alam naman po natin na talagang hindi lang puro dapat galing, kailangan na may yung sa pagsaserbisyo po natin may kasamang puso. Diba? Lahat naman naaaral, tsaka hindi naman ibig sabihin na bago ka, doon ka lang magsistop. Always strive for excellence, tsaka yung experience, nandun naman sa iba na maituturo din sa amin. I'm willing to learn and I'm willing to work hand in hand para po sa isang magandang Pampanga. May pressure naman din pero yung training ko as a lawyer siguro makakatulong ako para matulungan ang ating mga probinsya sa mga resolusyon at ordinansa na makakabuti para sa mga Kapampangan. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin mo na yon kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante they have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit, no? Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement, no, the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no? Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers o yung tinatawag po nating groundwaters, no? So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. Siyempre, muna-muna sa masangking organisasyon, pitiyan ko lang rin ng department heads, nung naning akakit kong kulang, nung naning akakit kong problema, iyang talagang piso-paso pantamo. At itang agyuminggawan ngan, siyempre, i-priority ko. Lalo yung pa-priority tam kayo. Number 1, yung basura. Basura, pa-priority kayo, yung kailangan dapat lingon ng tamang yan, yung mga problema tangin kasalukuyan.
Number two, in traffic, di rin tayang muna mga oras para may din niyang solusyon. And then, kalupad na rin ang ospital at eskwela na talagang palagi kong sabihan ng programa, then, lalakaran ko na rin. Donate na akong gabon in Department of Health, baka nita pinadiran din yung budget. Kung hindi ka makapag-donate gabon, area din ang budget. Ngayon, ipasahop ko, kareng kaya katamong kinaukulan. Well, unang-una sa ngalan ng Clark Development Corporation, kami ay bumabati kay Mayor Geld, kay Vice Mayor, sa bagong mga nakatalaga at re-elected na councilors, at sa mamamayan ng Mabalacat. Napakaganda ng inyong inauguration. On the second point, nilahad ni Mayor ang programa para sa Mabalacat sa kanyang panunungkulan. At ito ay nakita natin kung gaano kadetalyado, kung gaano ka-identified, kung impactful programs. At kung ako ay mamamayan ng Mabalacat, alam ko na bukas ay ganito ang mga mangyayari at ganito ang aking inaasahan. Yan ang hinihingi ng mamamayan ngayon. Bilang dati pong local chief executive at ngayon po nasasakupan nyo as CDC, ano po yung personal na message nyo kay Mayor Gel Daquila? Mayor, you're a breath of fresh air. Alam mo, ang hinahon mong magsalita, maliwanag, at tuwan-tuwa ako na nung nagsasalita ka, ang kitang-kita ko yung iyong mga dimples. Alam mo, nakakaaliw yun, no? Nakakaligaya ng tao. So, pero beyond the dimples, nakita naman natin ang iyong program of governance. So, alam ko na matibay ang paniniwala ng mga mamamayan, ng Mabalacat, at ng mga ng lalawigan ng Pampanga, at kaming mga kapitbahay mo na maganda ang mangyayari, at sana tanggapin mo na kami, ang Clark Development Corporation, ay isa ninyong partner. Thank you. Anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yon, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa belonging, alam mo, pagkapampangan ka alam mo, Pampanga State University, saan ka graduate? Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. Sabi ko nga kanina, kung narinig mo yung speech ko, it's not the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University Campus. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwela. We are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. If we are eyeing for the future, one, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation. As a leverage in amassing a huge budget coming from the national government, so that we can finance other programs and projects of the university, like for instance on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. No, these are the things that we have in mind to offer in the future, and nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga. Sa
naman po ako naging kaso, maging malinis po ang kwento. Pinabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Governor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa, tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Ipagpapatuloy lang natin at dadagdagan pa natin ang trabaho natin. Kasi nagtitiwala at naniniwala, malaki ang tiwala ng mga tao na kaya nga kanina sabi ko, 24/7, walang pahinga. Ang pinakapahinga lang ang kausapin niyong mga tao. Dahil wala nga kaming palengke, kaya dinadala pa namin sa Bataan at saka sa Bulacan at sa Makabebe, sa dami ng isda na nakukuha sa ilog at saka sa mga fish pan namin. Kaya ang gobyerno naman natin, willing siyang tulungan tayo. Maragula pa magbayo ng ini, kasi rin anak ini lang masunod daw bri. At saka bahalo daw, biyasa lo. Yung nikit ko kung ini, dakal ng magaral. Dakal ng mayayari at saka dakal mga paso. Nikit na siguro may giyam la karing liwa na dakal magar. Ngayon, ota talaga yung buriko. Lalo na ngayon, dakal libre ni Indabsu, in GCC. Kaya lang ngayon, ring elementary, high school, tintanang libre. E di, porsigian tanam, naibiyata naman, tangaliwad ang pamangailangan, ring anak tamo. At lugod kay kayunan. Pero nandun po, pakyanak puwet na balong tinsumakan. Thank you, Mr. Katakutan. Ngayon, kapasalamatan at lugod kay kayunan po. Kapatid ko, kapatan, kapamilya, kakaluguran, kaya di pumagobra ng munisipyo. Nakalata salamat kay kayunan. Masaya-masaya yung puso ko. Lalo na, kaka-celebrate ko pa mong 71 na pala po 71st po ma'am, birthday ko po yung first gentleman. Anyang John kay po. Can you believe it? 71 na po nito. Ikit-pitong dekada na akong pag-iing kinimiyato. And more than half of my life, I have been serving the Philippines. Noon, kasama ko si ma'am sa Kongreso. Hindi ko akalain na magkakasama kami ni ma'am sa Kongreso. Nung Kongreso man ako. At ngayon, Kongreso man ulit si ma'am. I have been serving sa SWAN. Maski marakal sakripisyo. Masakit, inobra na ng netong a public servant. Wala akong regrets. Hanggang minsan, yung graduation na ng anak ko, may kapunta. Hanggang sa piana pang magna cum laude ay manilip ko. Only gratitude. Uling metong karangalan, pigtawalan niyo ko bilang kay kayong karangalan ko bilang kay kayong indo. Dakala salamat po kay kayo. I am praying for more years to serve you. Iminabasa ng tumbanon, Mexipat ko, at din hanggang kaya din ng Magobrating Munisipyo. Pang ganito ay bini ang servisyo, deserve the rin taga-saswan. Only the best service. Para bang ganito,
aramdaman daw ing alagang ina, kalingan-lingan. Aliwa mo itang sasabihan ko, ngunit itang tunay lugod ay ba't in puso. Please allow me to be proud of our administration. During my first term, marakal tamo proyekto. Siya pa nakatamo ng kinatang congresswoman. Lagi ang makasupport kay katamo, kitikin sa small. Kay kinatamang proyektong mabiyana kay katamo, kay kinatamang programa, apatupad. Tinggal ginagatamong awards bilang mayor. At bagya-bagya, makikilala yung sa small, pinyayaliwang respeto, fisheries, arts, nature, tourism, at marakal po. Aliyo po, State of the Municipality Address nito, so po sa Bayni. Inya ito na po metong balo po naman ikit at akakadyo impi pagkalantaman. Uling nungali, malamang, ko po makatalakad ngini, ingarapan niyo. And now, that I have another 3 years to serve sa Smaneños, you can only expect better services, better leadership, better governance, and better sasmuan. Hindi po yung paligobran ko. Kaya very miyali ang opisyalis ay nalaliw mo naman. Asahan niyo po ang timongin dayo. Available ko po 24/7. Para alagaan kayo bilang empleyado yun. Willing pong mag-overtime and go the extra mile. Bang agawa kong masalese in kanakong obra. Isundo ko at panindigan in pagiging working mayor of Sasmuan. Aliko mo luklok in kakong opisina at mamirmang papeles. Nunay lumakad at lumibot from Santo Tomas to Batangas to Bangkong Malapad. Personal kong lumibot sa Sasmuan. Bang ilapit in serbisyo para ka rin kabalenta mo. Bang kanito, mangumusto at lawet nung nano in problemang dapat solusyonan, at programang dapat ibigay, ka rin kabalenta mo dapat saupan. Anyali kayong kayabe kung miniyabot o miyalan, ay tabi na kayo at kayabing mag-obro para ka rin kabalenta mo. Ingagad ko, may sasambeto at may kakalugod tamo at sa-south para mag-obro para timbalin. Ikit yun naman ng mga nano ko hands-on as a mayor this time around. Ikit ang tama pa po ito. I guarantee you, ali po masayang intiwala at support tayo in the next 3 years. I will do my best to make Sasmuan a better town for all Sasmuaneños. Today marks the first day of my second term. I take my oath ceremony. Tomorrow, ngayon, diretso tanaking obra. Ay batake ni mag-obra tano kay taking SP. Kaya din aliwang opisyales na inalagyo. And returning Vice Mayor, BM Pastor John Tamayo, at miyembro ng Sangguniang Bayan, Diana May Balas Gonzales, Angeles, Ana May Balas Angeles, Michael Angelo Lopez, RJ Malina, Joshua Agapito, Eddie Tamayo, Alan Laksa, Pablo Isip, and Roberto Alberto. Magtiwala no at mamasa din sa Smaneños. Kayo, asopan at luburan nila. Ang magobra kayo para manlad, ingbalin. Hininana kayong mandato. At pakisabi po kayo, misasametong tano at magobra tamang masalese. Bangka dito, elami pakarine, hanggang binoto kay katano. We owe it to them to do our jobs well and to go above beyond versus man. Makanta muna mo rin po, mamapila ko po, karing kay katamong kabalen. Sana po, iparamdam niyo naman po kay kami, yung lugodyo,
kanako at karengke kaming opisyalis yun at kareng mga gobra king munisipyo. Gawan nyo naman po sana in part yun para bang kanito misulungan imbalen. At nung atin kayo nga kapit kareng gagawan mi na iibuli, agkatanda kayo po isabihan tamong masalese. Agapin po, communication is the key. Ali kami perfecto. And we might make some mistakes. Anya pagpasensya nyo kami at turuanan at sopan nyo kami mo naman is magkulang kami. Because being a good leader is also being a good follower. I started this speech with gratitude and I wanted to end it by thanking you again. Ma'am, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtulong sa bayan ng Sasmuan. Muna po, iking ka na akong pamilya, king sakripisyo, king pamanintindi, arin po nga na po, imanilin, at saka idondos po, at Sam. Mga po ko at mga kapatid ko, thank you for sharing your mother with Sasmuan. Manilin, yung po anak ko, you once said na maswelo na din taga Sasmuan. Uli natin lang Lina Cabrero. Metong ngayong lulugod Caredo, pero maswelo po naman. Atin pong pamilyang lulugod mo naman, Ingbaret tayo. Thank you very much for your support, my family, to the people of Sasmuan. Dakala salamat. Maniwala kayo na ingalaga nina, kalingang nina, I will not fail you. Ingapang mo, kayo po ingmakanandam, ing tutubong panalangin, kayo po sa sandalan po, is itong masakit at masakit, aldoldo na kayo pong pasalamatan, at aldoldo na kayong pupuriyan, na pamilatanan ng serbisyo, at lugod po parang mabilog asasman. Kasi bayo po, salamat kay kayo man po at tinagon at salamat kay buong Sasmuan alulugod. Aluguran ba kayo naman po? Bengin Diyos po kay kayo man. Viva Pursia! Opo, Ma'am sandali lang po. Yung po kasing nag-share na umalis na dito ngayon, sasabihan lang po si Consia Rory Magtuloy. Tuloy-tuloy ang serbisyo kay Rory Magtuloy. Mga kabalin, allow me to take this opportunity to thank one of our outgoing Sangguniang Bayan member, Consial Ron Magtuloy. Hindi na siya unfamiliar name sa marami sa atin dahil sa ilang taon na niyang paninilbihan sa Sasmuan. At yung iba pa po, si Consial Carling Peña, yan po yung mga nagsipapos po sa kanilang serbisyo sa Sangguniang Bayan. At saka si dahil masaya siya, ang buong Candaba, ang lahat ng Candabeño, si Mayor Rene, ang pamilya Estacio ay maglangge dahil sa ibinigay niyong record na kauna-unahang Mayor na nahalal sa kasaysayan ng politika ng bayan ng Candaba na nanalo sa 3 rehiyon, ang Kapampangan, ang Tagalog, poblasyon. Na sa aking mga labang pagpolitika, binigyan niyo ko ng record na 2 beses nag-landslide sa Panalo. 12,000 noong 2022 at 14,000 ngayong 2025. Kauna-una ngayon na 4 sa bayan ng Candaba. Gusto ko po pasalamatan ang mga tao nasa likod, kaya nandito ko sa harap nyo at nakuha ko ang posisyon ito. Unang-una, alam ko, nanonood yung tatay ko, si Tatang Piling. At siyempre, ang kabiyan ko, Benito Mayor, si Mayora, ating ang mga anak ko, si Rene Jr., nandyan,
si Macy Muning, at ang mahal kong bunso, nandiyan, si Mika, na nakakaral sa akin paminsan-minsan. Nandiyan. Siyempre, yung una po ko, si Matthew Rene, si Cindy Nicole, nandiyan, si Gab Rene, at si Tam Rene. Purmi Rene ang pangalan ng mga apo na anak ni Ramsey. No? At siyempre po, ang mga kaibigan ko naging parte ng aking panalo. Mga kanyano ko, sa national, kahit wala dito, sa buong pasalamatan, palakpakan natin si Congressman Rinby Mondo. At ang kanyang kapatid, nakaantabay ko sa maraming proyekto at programa sa Candaba, si Congresswoman Anayon Mondo. Ma'am, pwede tumayo ka. Ang naging kaibigan ko, nagkaroon tayo ng mga eskwelahan dito at State University. Kahit wala dito, palakpakan natin. Governor dati, Vice Governor ngayon, Dennis Delta Pineda. At ang palaging naggagayad sa atin at tutulong sa atin sa susunod na 3 taon ang ating mahal na gobernador, Nanay Lilia Pineda. At ang itinuturing ko, pang-5 kapatid kong babae, nandito, in-invite ko si Congresswoman Lorna Silverio. Kayo ka. At ang special guest ko, anak ng best friend ko, kaibigan ko, lahat ng okasyon ng pamilya season, kasama ko, palagi ako nasa zona dahil siya ang nag-iimbay. Tumayo ka. Ako, Ilocano ako, party list Congresswoman Christian Simpson. Barkada ko sa Manila, masaya kami pagkasama ko, nandyan, kamukha mong artista, si Jay Oson. Araw mo ngayon, pero siya ang mas sikat. Pangalawa lang ako ngayon, ang nakikita nyo, si Boss Toyo Jason. Yeah. Ang ating inihalal na 2 board member, nandyan, ang maganda palagi at magandang tutulong sa atin, si board member Kay Nagit at si board member Vince Alaran. At siyempre, gusto ko pasalamatan ang mga kapatid ko. Pwede tumayo sila na lahat. Si Ate Yoli, si Kapitana Selly, si Ate Nel, si Ate Emmy, si Kuya Romy, at si Kuya Ronald. At yan, ang mga kapatid ko, tumayo sila para makilala nyo. Nandiyan, ang ate ko. At siyempre, ang palaging pasasalamat ko, nag-landslide tayo at naka-liter ako ng dahil sa pamumuna ng tulong ng mga nanditong nakabaro ang 29 kapitan ng bayan ng Candaba. Pwede tumayo sila? Ang mga ex-kapitan na nandyan na walang sawang tumulong sa akin, pwede tumayo sila? Mga ex-kap. Siyempre, ang mga nandito SK Chairman at mga ating mga tunay na kaibigan, original man at mga bago, nandyan sila. Maraming salamat. At sa walang sawa, pagtulong ng St. Andrews Batch 82, nandyan sila. Pag tayo yung mga nakapagano sa likod, St. Andrews Batch 82. Kaklasiko, Batch 82 St. Andrews. At ang mga kabats ko, nagdatingan dito ng Adamson University Civil Engineering Batch 82. Nandito sila. Kung graduate ng pagka-civil engineer. At siyempre, ang mga kasama ko sa munisipyo, ang lahat ng mga department heads at empleyado ng munisipyo. Nandiyan, pwede
yung tama at malinis na panunungkulan. Sa akin pong unang taong panunungkulan, ang mga proyekto at programa na ating gagawin ay iyong habang buhay na pagkikinabangan ng bawat pamilya Candabello. At yan po ay nakikita nyo sa maraming taong panunungkulan ko nagbago ang itsura ng bayan ng Candaba. Alam ko, ang kabuhayan kung bata pa ako ng maraming pamilyang Candabello ay ang pagsasaka. Kaya kaagad bilang ulo at mayor ng ating bayan, binigyan ko ng atensyon ang lahat ng problema ng mga magsasaka. Ang mga ayudang gagaling sa national government ay aking mabilis na ginagawa para sila ay matulungan at makatulong sa kanilang mga pamilya. Infrastruktura kailangan ng ating bayan, kaya kaagad sa tulong ni Congressman Rimpi noon, ni Governor Lilia Pineda, inilugtog namin ang daan na matagal ng pinangarap ng Candaba, ang Baliwan poblasyon at ang poblasyon Kapampangan Region nagkaisa na at nabuo ang bayan ng Candaba. Mga daan na hanggang ngayon ay pinapakayos namin katabay si Congresswoman Amelor at si Governor noon Dennis Pineda at mga tulay, lahat ng kailangan ng bawat barangay. Sa susunod na taon, pangarap ko, bababa ako, di na maganda ang bayan ng Candaba pagdating sa infrastruktura ng ating mga daan. Edukasyon na alam ko pinabasusi para lumanda ang buhay ng Candabello. Kaagad ang kakulangan natin sa mga high school ay aking binuo at ginagawa. Kaya tabay si Congresswoman Anayon at marami pang high school ang aming gagawin. Nagpapasalamat ako kay Governor Dennis Delta Pineda na ibinigay niya sa maraming bayan. Maswerte po tayo na dito ang Don Honorio Ventura State University, ngayon ma'am, Pampanga State University na ang pangalan na nagbibigay ng libreng college education sa mga Candabello at mga katabing bayan natin. Na ito ang susi sa pangarap ko na ang bawat pamilyang Candabello mapag-aral ng kolehiyo ang kanilang mga anak. Tayo po ang bayan sa tulong ni Governor noon Lilia Pineda na mayroong isang hospital na pinanalaki ko na lang at gagawing first level hospital. Mayroon pa tayo dialysis center na nagbibigay ng libre sa mga may sakit dito sa Candaba. At ang pangarap ko na ang mga batang nakatapos sa pag-aaral, bubuksan natin ang Candaba sa mga mangangalapan. Sa tulong ni Congresswoman Ana ng National Government, inumpisa na natin magiging sentro na ang bayan ng Candaba, ang Santo Tomas, Mexico, Santa Ana, Candaba, Arayat, Bypass Road ay inumpisa na at kapag ito ay natapos, darating ang maraming pangangalakan at pagbibigay na empleyado sa mga anak ng Candaba. Sa akin po, 4 na labang na panalo. Alam ko lahat, palagi ako pinipersonal, inahatak pababa. Pero si Mayor Rene ay lumabang ng malinis, patas, walang paninira. Kaya taas mo ipinagmamalaki na pinanalo ako ng mayorya ng bayan ng Candaba. Maraming salamat po sa mga babae ko dito sa Candaba. Maraming salamat, Candabello, ang
na po natin. Umaasenso na ang Candaba, umaasenso na ang pamilyang Candabeno. Sa aking slogan na palagi isinisigaw, tulong-tulong sa pagsunod. Sa mga anak-alaman mo sa politika, itabi natin ang pamumulitika. Tulungan niyo ako, hindi na ako magre-re-elect. Hindi na ako lalaban sa politika. Sa 3 taon na lalaki, tatapusin ko ang mga dapat gawin para ang bayan natin ay maiangat ko sa progreso. Ikaw pa muli, ang namin ninyo, Bostoyo J. ang artista dito, si Coco Martin Rene Maglante. Mayor na muli, fix na ang edad ko, wala na magtatanong. 48 years old na ko, Mayor sa susunod na 3 taon, Mayor Rene Estacio Maglante. Maraming salamat at magandang hapon sa inyo lahat. Ala ko po, Kenny, nung alike kayo. Tagumpay tayo ng tuwini. It is a victory for every Fernandino. Tagumpay ning tunay laman ning puso na ali masasali, ali bibili, at ali mitatakutan. Dakal pong salamat kaya kayong 127,124 a Fernandino may kipaglaban para king Malaya, San Fernando. Every single vote you gave me, I felt your trust, I carried your hope. And in the silence of my prayers, I held on to your faith. Bagaman, aliguman pumig victory party, I saw and felt your celebrations. Vibrant, loud, and full of love in every barangay. Kitang-kita ko po ang tuwa sa kalsada. Migpapakbong kayo po king dalan antimong bayong banwa. Melyabit kayong banderitas at balloons antimong fiesta. Pegluan nyo rin speakers you at din aliwa menal kilala pang sound system at karaoke antimong birthday party. Kasaya tamo pong kasaya itamo Fernandinos. Mi katerakan, mi kakantahan, at migkulitan king dalan. Peramdam niyo po in boses yu. Hilisan niya po in panyambot, abungan in panalan. Mula sa ugat, mula sa inventory system, palalakasin natin ang procurement process. At sisiguraduhin natin walang RHU ang mauubusan ng gamot. Ayaw na po natin ng Fernandinong uuwi na bigo o hindi nakakatanggap ng tulong. At tulad ng kalusugan, ang edukasyon po ay pundasyon ng kinabukasan. Kaya ngayong bagong yugto ng ating serbisyo, isusulong na natin ang Cayabe Shoes Project. Magbibigay po tayo ng about 45,000 rubber shoes para sa ating mga ECCD learners at grade school pupils sa public schools. At syempre, hindi po natin kakalimutan ang ating mga estudyante sa City College. May sorpresa rin po para sa inyo. Hintayin niyo po ang design. Alam ko po, sa paningin ng iba, simpleng proyekto lang ito.
isang batang nangangarap, ang isang pares ng sapatos ay maaaring maging tulay tungo sa mas maliwanag na bukas. Para sa mga magulang, ito'y malaking kabawasan na rin sa gastusin. Pera na maaaring mailaan sa mga school supplies o pagkain. Ang ibinibigay po natin dito ay hindi lang kasuotan, kundi tiwala, dignidad at pag-asa. Sabi nga po ng isang kasabihan, you never really know a person until you've walked a mile in their shoes. But sometimes, a child just needs a decent pair to begin their journey. At ngayong araw din pong nais po natin ang tuloy-tuloy na progreso sa ating syudad. Kaya't sa ating pangalawang termino, lalo pa nating paiigtingin ang mga programang may puso at direksyon. Hindi po natin nakakalimutan ang ating mga indigents, solo parents, senior citizen, at lahat ng kabilang sa vulnerable sectors. At ngayong first 100 days, isang makasaysayang hakbang ang ating isasagawa. Bubuksan na po ang Rainbow House for the Golden Games. Isang ligtas, affirming at mapagkalingang tahanan para sa ating LGBTQIA+ elders na maaaring nakakaranas ng neglect, isolation o displacement. Hindi lang po ito isang shelter sa Rainbow House. May wellness programs, legal at health referrals, psychosocial support, livelihood assistance, at higit sa lahat, dignidad. Kaya't patuloy nating bubuin at palalakasin ang mga sectoral councils para sa kabataan, kababaihan, PWDs, LGBTQIA+, MSGC at iba pa. Bawat tinig ay mahalaga. Bawat ideya ay may puwang. Magkakaroon tayo ng bukas na konsultasyon upang masigurong tunay na makabuluhan at makatao ang ating mga programa. Hangad din po natin ang mabilis, malinaw at maayos na serbisyo sa ating LGU. Kaya't ipagpapatuloy natin ang digital transformation ng mga proseso para iwas red tape at dagdag ginhawa, lalo na para sa mga nasa business sectors. Mas pinatitibay natin ang koordinasyon sa national agencies at higit sa lahat, ang bawat proyekto at desisyon ay nakaangkla sa facts and data gamit ang CDMS, PACSEN at iba pang evidence-based tools. Dahil hindi po tayo gumagawa ng plano sa hangin, tayo po ay nagtatrabaho para sa kinabukasan ng bawat Fernandino. Kailangan rin po nating maging laging handa sa mga nangyayari ngayon sa mundo. Mahalaga ang pagiging handa at ang pagtugon sa mga hamon ng climate change o nagbabadyang alitan ng mga bansa. Kaya't kasama sa ating advokasya ang mas pinaigting na disaster risk reduction program, climate adaptation projects, eco-friendly campaigns, at tuloy-tuloy na clean-up drives, waste management, urban greening, at food security initiatives. Maglalagay po tayo ng solar energy systems sa piling pasilidad ng pamahalang lungsod. Layunin po natin na gawing mas episyente, matipid, at makakalikasan ang ating serbisyong publiko. Sa paggamit ng renewable energy, hindi lang po tayo nakakatipid sa gastusin,
kundi tumutugon din tayo sa hamon ng climate change. Marami pa po tayong mga proyekto na gagawin, pero ito muna po ang ating tatandaan. Bawat punlang ating itinatanim, bawat basura na ating itinatapon ng tama, at bawat komunidad na ating inaalagaan, bahagi po lahat ito ng mas ligtas, mas luntian, at mas matatag na San Fernando. Bilang pangwakas, mga minamahal kong Fernandino, sa bawat kanto ng syudad, sa bawat pintong aking kinatok, sa bawat palad na aking hinawakan, ramdam ko ang bigat ng pag-asa sa inyong mga mata. Ramdam ko ang panalangin ninyo na sana sa kabila ng lahat, manalo ang pagmamahal. Ang laban natin ay hindi naging madali. Hindi ito naging tahimik. Hindi ito ligtas. At lalong hindi ito magaan. Nabugbog po tayo sa salita. Nilamon tayo ng panghuhusga. At aaminin ko po, may mga gabi po na tinatanong ko ang aking sarili, kaya ko pa ba? Pero sa bawat panahong nagkakaroon ako ng mga doubts, bigla kong naaalala na may isang matanda pong humawak sa kamay ko at nagsabing, Mayor, laban mo, pangadida ka. May kabataang lumapit at yumakap sa akin at bulong ng puso niya'y malinaw. Kayo po ang pag-asa namin. Kaya, kayo po ang dahilan kung bakit ako narito ngayon. Hindi po dahil sa apelyido ko. Hindi dahil sa politika. Kundi dahil sa tiwala ninyo na ang pamahalaan ay pwedeng maging makatao, na ang serbisyo ay pwedeng maging totoo, na ang leader ay pwedeng maging ina. Hindi po ito panalo ni Mayor Vilma Valle Caluag. Ito ay tagumpay ng bawat pamilyang Fernandino. Na nangarap kahit mahirap, lumaban kahit takot, at nanindigan kahit mag-isa. Ito ang panalo ng mga nanalig na kahit paikutin ang istorya, ang katotohanan ay hindi kailanman kayang itago ng dilim. Kaya mula sa kaibuturan ng aking puso, maraming salamat po. Salamat sa inyong paninindigan na mas matibay kaysa sa intriga. Salamat sa inyong panalangin na mas makapangyarihan kaysa paninira. Salamat sa inyong boses na kahit sinubukang patahimikin ay patuloy na lumalaban. Ngayon pong simula na ang ating bagong yugto, nananawagan po ako hindi bilang alkalde, kundi bilang ina ng lungsod ng San Fernando.
Huwag po tayong bibitiw sa isa't isa. Mas lalo po tayong maghawak kamay. Mas lalong palalimin ang malasakit. Dahil ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa taas ng pwesto, kundi sa lalim ng pagmamahal sa mga taong pinaglilingkuran. Ang tunay na pagbabago ay hindi nag-uugat sa pera, kapangyarihan o posisyon. Ito ay nag-uugat sa paglilingkod na hindi napapagod sa pagmamahal, na hindi nagsasawa, at sa pananampalatayang buo sa kabila ng gulo. Sa bawat hakbang nating tatahakin pa, kasama po ninyo ako sa bawat barangay, sa bawat pamilya, sa bawat pangarap. At kung hiniram man ako ng isang makasaysayang kataga mula kay Ninoy Aquino, the Filipino is worth dying for. Hayaan niyong idagdag ko ang aking paninindigan bilang ina ng siyudad. The Fernandino is worth serving for, worth fighting for, and yes, worth dying for. Mabuhay ang mga Fernandino. Dakal at dakal pong salamat, kaluguran da kayungan po. Pasibayong mas masigan na palakpakan para ating katalanggalang. Na talagang kaburyanan ng nakasutanan ng Panginoon na ilala na akong kaya para kaya biyo. Walit na naman ang sabihin ko palagi, at yung lalapit at nakakilala ko kayo. Lindang ko kaya sarili ko na dapat nirasugit. Inawas na ako ng Ginoo o kaya ako Santana para baka dito makapanantabi ang kaya balen. Sabi ko din palagi, isusabihan ko din anak ko maragulang puso. Maragulang puso manugot ka rin kalupang tao. Di na anak kong kagiwan kabiyaksnan at di na anak kong dakala kakilala na malyaring alapitan para baka ito pasawag tayo kaya katambalen, ang pore kaya katabang kabalen. Binyen ko kaya katabang ka. Anyaya ko ngayon nilarap ko kaya kayo bilang darap ng dito ngayon. Eh kung sapat, inamanong malyaring sabihin kaya kayo kabalen. Kingiwa yung anak ko, talagang pepakot yung tunay lugot. Talagang tunay masabal at pamagpuwala. Makanya ko kung makanyan at daramdaman ngayon eh. Anya po ako kalupanis palagi ng sasabihan at magbay. Anya kaya po niya kung lalapit ko kayo hanggang ngayon, mahirap ko garap na ako ng kalkalti ng balen at paning balen. Purilan ka po pong pamilya. Kung pamustan, magkasakit kayo bilang hitpayo kayo ng balen, yan kasalukuyan. Nung nanindindam niyo, anya nga kung lalapit kayo, ala ko kung biguan kayo. Ala ko kung biguan kayo. Gana-gana kung tintan nyo na ako ng malpugin, ka na ako hasbuk. Ikapong gana-gana nga ito. Paninayin nyo. Paninayin nyo. At ang taong mapilanpang yan nakalikwala at minwala ka na. Reka to, payabot ko na naman karela. Kaluguran ko na naman. Kalupanaligot ko kayo. At pagpilibang ko na naman. Kaya ka na akong gawan. Kaya ka na akong baren. Yan po, bayo ako mag-usa, kaya kaya ako pong inandandita.
Don Honorio Ventura State University, kung saan tayo ngayon, will remain as Don Honorio Ventura State University campus. At yung Pampanga State University, alam mo naman, a sense of, pagkapampangan ka, kailangan saan ka graduate, diba? Pampanga State University. At originally, during the time of memorial, Pampanga naman talaga. Pampanga College of Arts and Trade yata yun, di ba? Talagang Pampanga. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwelahan. May benefits po ba? Parang meron po bang mga subsidy na matatanggap yung Pampanga State University? Ngayon, Pampanga State University na siya talaga. I think so. Nasa batas po yan. Pero renaming lang naman yan. Palagay ko pareho lang naman eh. Di ba? Pero yung branding as Pampanga State University. Punta ka ng Bulacan, may Bulacan State University kasi. Punta kang Pangasinan, may Pangasinan State University. Punta kang Tarlac, may Tarlac State University. Di ba? Pampanga. Of course, Dubs, maraming salamat. Pero iba yung Pampanga State University. Why push po personally for the renaming of DABSU? Well, sense of belonging. Alam mo, pagkapampangan ka alam mo, Pampanga State University. Saan ka graduate? Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. One last question po. Message niyo po para sa mga students na nag-aaral sa Pampanga State University. Mag-aaral po tayo ng mabuti. Nandito po ako. This is my last term. But my daughter, I passed the torch already to Congresswoman Micah Gonzalez, my daughter. And of course, gagawin niya kung maduplicate niya o madagdagan pa niya yung aking ginawa, salamat. At nandito lang ako, hindi naman ibig sabihin, nag-end lang yung aking term. Pero hindi nag-end yung aking pagtulog sa mga kababayan. Thank you po. Thank you. Sige. Okay po. Para po sa inyo, ano po yung pros na from DABSU magiging Pampanga State University na siya? Well, we are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. We acknowledge, no? We acknowledge yung nakaraan. Of course, if we are eyeing for the future, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation, no? President, hindi po ba kayo mahihirapan na ipakilala ulit yung DABSU as Pampanga State University? Hindi naman siguro. Kasi nire-retain namin ang Bacolor Campus at saka nakalagay formerly Don Honorio Ventura State University. So after a couple of months, when that will be discarded, ilalagay namin Don Honorio Ventura Campus as the main campus of the Pampanga State University. One last question po. Ano po yung magiging hakbang nyo ng DABSU, ng buong community ng DABSU, para mapalitan siya talaga at ma-recognize na talaga siya fully as Pampanga State University po? Well, of course, wala namang kaming gagawin mga drastic changes, no? Pakonti-konti na lang ang gagawin namin leading to our target, no? But there will be no drastic changes. Ang interest lang namin dito, we can make use of the Pampanga State University, as I've said, as a leverage in amassing a huge budget coming from the national government, so that we can finance other programs and projects of the university, like for instance on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. No, these are the things that we have in mind to offer in the future, and nothing more.
At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga. Napakaganda pong panimula, no? Sa aming unang araw kahapon, nung nailabas po yung executive order. At marami pong naging positive reactions, feedbacks, and comments po sa social media. And isa pa lang po to, no, sa mga pwede pa po nating gawin, no, sa loob ng 3 taon, no. And of course, as the presiding officer and chairman also ng Committee on Oversight, we will make sure po, no, that during the committee hearings po tayo po tutulong, mag-aantabay po, no, para po dun sa holistic and improvement po nung nasabing ordinansa, Sir Paulo. Sabi ng mga nakatatanda, hindi ka daw makakabangon kung hindi mo malaman kung saan ka nagkamali. You know? What went wrong ba? At doon sa perspective naman ni Kong John, ang ating alkalde, na itong ordinansang ito kailangan talagang isuspinde at kailangan natin i-assess. Ano ba yung mga binabanggit niya na saan mali? Well, of course po, no, moving forward po, no. Actually, Sir Paulo, nabanggit ko to multiple times sa mga interviews natin that we cannot live in the past, but we make sure that progressively maaayos po natin yan, no. And of course, ang naging parang konting ano lang po, no, na if for lack of better term, konting lapses lang po doon sa proseso, yung nga pong public consultation, no, para klaro po sa tao kung ano ba yung purpose and spirit and wisdom of the proposed ordinance, and at the same time po, yung po magiging nature po ng implementation in so far as the siphoning, the disposal, and of course po, yung pong imposition po ng septage fee. Doon po tayo magfo-focus po pagdating po sa proseso ng pagkoconduct po ng public hearing. Gaano ka posible na pwede ba yan ayudahan na lang ng LGU na lang magbayad sa hali, o meron tayong kinukonsidera na capacity natin? Kasi nakita din naman natin ang legacy ni Kong Pogi na sa atin naman na meron na tayong ilang pasilidad para tugunan din yung mga pangangailangan niya sa usapin ng septage management fee. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement, no, the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no? Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers, o yung tinatawag po nating groundwaters, no? So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. At sa tanong ng marami, baka naman apektado din ng pamahalaan nito, yung LGU, baka yan mawalan ng kita. Sa ganung perspektiba, na pinakikituhan natin, okay, yung concern ng mga mamayan na ito mawawalan na sa dagdag na pasanin nila. Paano naman yung may mawawalan bang kita ang LGU dito? As a matter of fact po, wala, no. The intention really is the implementation of the Clean Water Act, no? Patungkol po to dun sa environmental aspect ng ating aquifers, no. Hindi ho to tungkol kung kikita ba ang LGU or not. In fact po, yung executive order po talaga niyan, nakafocus po tayo dun sa pagre-revisit, pagsasaayos, making sure na compliant lang po ang LGU. There is no aspect in the ordinance or the amended ordinance na gagawin po natin patungkol po dun sa whether or not mayroon pong income na magge-generate ang LGU dan. For the record, Sir Paulo, wala po. Wala po. Karang haluang kaya.